Yo, what's up mga boss? Rain or Shine Elasto Painters at Terrafirma Dyip ibabandera ang kanilang bagong import sa Commissioner Cup. Unahin na natin sa Terrafirma Dyip na si Ryan Earl Richards, isang 6'11" na pinanganak noong April 24, 1991. Isang manlalaro ng basketball sa British Jamaican. Nagsimula siyang maglaro sa England at naglaro para sa maikling panahon para sa maraming mga koponan sa ilang mga bansa. Siya ay na-draft ng San Antonio Spurs sa 49th overall pick noong 2010 NBA draft. Ngunit kailanman hindi siya naglaro ng regular season para sa San Antonio Spurs. Ito, panoodin natin ang kanyang highlights. Rain or Shine Elasto Painters naman ay si Aaron Devon Epps, isang 6'9" na pinanganak noong April 28, 1996. Siya ay isang American professional basketball player. Ito ay huling naglaro para sa Greensboro Swarm ng NBA G League. Naglaro siya ng basketball sa kolehiyo para sa LSU Tigers at naglaro sa iba't ibang bansa sa France, Italy, Israel at Taiwan. Ito, panoodin natin ang kanyang malupit na highlights.